Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Good morning na ibang nabigat tayo aming kakabsat. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Miss Ilocana Vlog TV. Please subscribe my YouTube channel at click mo lang din po ang bell para naman dikit na dikit tayo at talagang latest na latest kayo sa aking mga videos. So may sasabihin ako sa inyo guys, hindi ko po alam kung good news or bad news sa inyo to. Meron po kasi akong nararamdaman na hindi alam ng karamihan. So, kami lang pong mag-asawa ang nakakaalam. Lately lang kasi, bigla na lang po akong parang nahihilo. Tapos, laging hindi maganda yung pakiramdam. Tapos, bilis mapagod. Yun. So, nagtaka ako. Bakit kaya ganito? Pero sabi ko, baka naman dahil lang siguro sa nasobrahan ko na rin sa pagpupuyat, sabi ko. So, binaliwala ko lang. Hanggang sa isang araw, kumakain ako. Tapos parang, ayun na. Alam kong gets niya na to. Yan, naduduwal na ako. Tapos yung pagkain na dati na talagang normal lang sa akin, na talagang kinakain ko naman na hindi, actually sa totoo lang, hindi naman talaga ako maarte sa pagkain kahit ano. Basta pagkain, kakainin ko. Tapos nagulat na lang ako isang araw, parang ayaw ng bunganga ko, ayaw ng ilong ko, ayaw niyang maamoy para tapos mas lumakas din yung pang-amoy ko. Yan, lumakas yung sense of smell ko. So, alam ko may idea na kayo guys. Tapos parang gusto ko lang nang nakahiga. Tapos lagi kong nararamdaman na naiirita ako. Tapos ang init, lagi akong naiinitan. Irita. Halos hindi na rin ako makakain. Kasi parang yung mga nakasanayan kong kinakain, parang ayoko na. Tapos yung mga naaamoy ko na usually normal lang sa akin, parang nagbago. Sa isang iglap biglang nagbago. So, eto na nga guys. Dahil syempre, meron naman tayong pagmaganyang usapan na syempre, tayong mga babae mag-iisip agad. So, naisip ko, hindi pa pala ako dinatnan, sabi ko. Tapos sabi ko na, kasi minsan kasi nalilate ako ng araw. Minsan, first week or second week ako, kaya third weeks. So, second week, first week wala pa. Hindi, kasi second week nung last noon, yung last menstruation ko. So, second week na bakit wala pa, sabi ko sa utak ko. Tapos sabi ko naman, ay naku, baka delay lang, sabi ko. Tapos nagtataka talaga ako parang coincidence naman na naging maselan ka sa mga ganitong bagay. So, sinabi ko sa asawa ko na baka naglilihi na ako, sabi naman yun. Siyempre nagulat siya, at saka siyempre ako din, nagulat din ako kasi sa totoo lang, nagko-control kami, nag-withdrawal kami, tapos talagang magugulat ka. Parang ako rin talaga, parang unexpected guys, kasi talagang nagko-control kami, siyempre sa sobrang hirap ng buhay. Tapos eto na nga guys, yan, bumili kami. Yan. Positive po. Ito po ang resulta. Yan, salamat po sa nag-watch ng aking video. Yan, kung ilang buwan na po siya. Yan. Thanks for watching. Sana po paki-subscribe niyo ang aking YouTube channel. Bye!